Ang Dalton Pass na kilala rin bilang Balete Pass ay isang strategic mountain pass sa Pilipinas na nagkokonekta sa Central Luzon at Cagayan Valley, na kilala din sa madugong labanan sa Luzon noong World War II, kung saan ito ang lugar na matinding labanan sa pagitan ng pwersa ng Pilipinas at ng mga Amerikano laban sa mga Japanese forces, na nagresulta sa mabibigat na casualty at umantong sa pagpapapalit ng pangalan nito bilang parangal kay US Brigadier General James L. Dalton II na namatay mismo sa lugar na ito. At sa video na ito ipapakita ko sa inyo ang ruta na ating madadaanan bago natin marating ang mataas, malamig at historical places na ito. So tara, umpisa na natin ang solo travel adventure. Pag bibiyahe kayo dito, ingat kayo sa mga biglang sumasalubong. Ang dami niyan, lalo na mga truck at mga bus, biglang umovertake. Uy, ganda! Ay, yung dinaanan natin kanina. Napakataas pala. Grabe. Ay, yung dinaanan natin ay yung arko. Tapos ito yung mga inakyat natin kanina, yung zigzag road. Ang ganda ng mga bundok. Ayun, so good morning ulit sa inyo mga kabalen. At mag-ride tayo ulit. December 30 ngayon, araw ng Martes, bago matapos ang taon 2025. Magra-ride pa tayo ng isang beses. So yung ruta natin or yung destination na pupuntahan natin is pupunta tayo sa may Malico View Deck dito sa may San Nicolas, Pangasinan. Actually, boundary ito ng San Nicolas, Pangasinan at Nueva Vizcaya. Gagawin natin, di tayo dadaan sa usual ruta, magba-backdoor tayo. Hindi naman literal na backdoor. Dadaan tayo sa Nueva Ecija, then akyat tayo ng Nueva Vizcaya. Then daanan natin yung Dalton Pass o yung Balete Pass. Ayan, bago tayo makarating ng Malico. So yung time check natin is pasado alas 4 na ng umaga. Solo ride gaming na naman tayo. Ride out na tayo dahil mahaba-haba pa ang biyahe natin. So mula dito sa Angeles City, Pampanga guys, nasa 4 hours and 30 minutes yung travel time natin hanggang marating natin yung Malico dun sa may San Nicolas, Pangasinan. Gas up muna tayo, full tank na natin si Osang. And then yung next natin is mga after 2 hours dun tayo magpakarga. Siguro tansya ko nasa San Jose City, Nueva Ecija na tayo nun, mga alas 6 na ng, or pasado alas 6 na ng umaga. Boss, full tank nga po, unleaded. Okay na yun boss. Pinagas natin ngayon umaga. Itong ride out natin is 225 pesos. Another solo ride na naman. Solo ride adventure. Dito na tayo sa may Balibago. Diretso tayo na Mapalacat, tapos Concepcion, then La Paz, Tarlac. Tapos yun na, doon na mag-start. Doon na tayo sa may Nueva Ecija. Bali round trip lang itong ride natin. So bago tayo umuwi, mula pagdating natin doon sa may Malico, magsa-side trip pa tayo dito sa may bandang Umingan ng, ewan ko, Nueva Ecija yata yung Umingan or Pangasinan. Meron tayong pupuntahan doon na isang attraction na sumisikat din ngayon. Grabe hamog oh. Ang lamig dito sa may Tinabang Road ba to? Yung galing ng Mapalacat City, Pampanga palabas ng Concepcion. Napakalamig tsaka napakahamog. Sarap. May-maintain lang tayo 70, 80, ganun lang. Para saktuhan lang yung takbuhan natin. Hindi ako sumasagad. Tamang-tama lang yung takbuhan na to sa touring. Okay, time check, 5 o'clock. Welcome to province of Tarlac. Dito na tayo sa may bayan ng Concepcion. Concepcion, Tarlac. Grabe, lamig dito. Pumipitik yung lamig. Okay, touchdown. Probinsya ng Nueva Ecija. Pasikat na din yung araw. Hindi ko alam kung saan tayo hanap ng almusal natin, pero bahala na. Yung Besang Pass is nasa 2 hours and 40 minutes pa. Tignan na lang natin saan tayo pwedeng kumain. Yung medyo maliwanag na para safety tayo. Dito tayo pinadaan ng mapa natin. Dito sa may bandang Zaragoza ito. Pero napakaganda. Tignan yung bukirin, tapos kulay parang mapink-pink yung kalangitan. Ganda oh. Tapos medyo mahamog-hamog pa.
Puro bukid yung nasa paligid natin, no? Ayun, so time check natin is 6:20 ng umaga. At dito na tayo sa may Science City of Muñoz, Nueva Ecija. Daming mga gamo-gamo na dumikit sa helmet ko. 66 more kilometers to go bago natin marating ang boundary ng Nueva Ecija and Nueva Vizcaya. Yun yung sa may Dalton Pass na. And doon tayo magpapahinga mamaya bago natin ituloy yung biyahe natin papuntang Maliko. Grabe, lamig talaga. Giniginawa ko. Partida, wala pa tayo sa Baguio, ha? Kung nasa Baguio pa tayo, mas malamig. Or Mountain Province. Pero napakalamig talaga. Isuot ko pa naman yung mesh na jacket ko. Yung Comine ba yung Comine na riding jacket. Ayun, so update lang. Nandito na tayo ngayon sa may San Jose City, Nueva Ecija. So bago tayo umakyat ng Dalton Pass, magpapagas up na rin tayo ulit para tuloy-tuloy na tayo hanggang pagbaba ng Maliko papunta ng Pangasinan. Siguro pagas na ako dito para di na ako minto mamaya. Full tank. San Jose na to, ano? Karanglan, malapit na lang. Dalawang oras pa yun. Ay, 2 oras pa yan. 2 oras pa, Karanglan. From dito. Wala pa. 1 oras na yun. Sige, 1:30. Sakto yan. Thank you. Ay, so nakapagpagas na tayo ulit dito sa may San Jose City, Nueva Ecija. And kumain lang si Osang ng 130 pesos mula Angeles City hanggang dito sa may San Jose. So nasa 1 hour and 34 minutes bago tayo makarating ng Dalton Pass. And doon na rin tayo siguro kakain, no? Diretso na natin doon. Grabe, ganda ng kalsada dito sa may CLSU, oh. Ang daming puno. Ano to? Ba't nakaharang sa kalsada itong mga titinda ng talangka? Hindi tayo tuloy pang overtake na maayos. Sir, shoutout sa inyo. Tiga dito ka lang, sir. Opo, taga dito lang. Passable yung Dalton Pass to Maliko? I mean, passable siya ngayon? Oo, passable naman. O sige, sige. Yung mga nagbabike din eh, alam ko nung isang araw tayo, may nakita akong grupo, paakit doon, nakabike na ba? Anong pangalan mo, sir? Jerome. Ayun, shoutout kay Sir Jerome. Ayan, dito sa may San Jose City. Ayan. Ayos, pag nakita ko kanina, sabi, parang si Sir Nagsiani, nakabalik na. Nakakala ko yung helmet mo, kaya hinabot ko. Oh, sir. Sir, ingat. Salamat. Sige, sir. Tuwa si Sir Jerome. Nakilala niya tayo. Imagine, may follower pala tayo dito sa may San Jose City, Nueva Ecija. Shoutout sa iyo, Sir Jerome, sa paghabol sa atin. Buti na lang hinabol niya tayo. Nakakwentuhan din natin kahit paano. Ayun, so tuloy ang biyahe. Grabe ang lamig dito sa may San Jose. Woo! Dito na tayo sa may pinakapoblasyon ng San Jose. Ayan. Ang ganda na simbahan nito. Pantabangan left. Ay right, sorry. Isabela diretso. Tapos Baguio diretso. Ayun, Lupao kanan. Tayo diretso. Dapat pala sinuot ko yung thermal long sleeves. Ang lamig ngayon. Di ko kinakaya. Naka dry fit shirt lang ako na pang loob. Tapos yung jacket natin is mesh type. Although riding jacket ito, kaso pang summer itong jacket na to kasi mesh siya eh. Pinapasukan tayo ng lamig. Medyo traffic nga lang dito sa may bayan. Hindi naman ganun ka-traffic. Kabagal lang yung flow ng trapiko. Hindi naman siya yung totally pahinto-hinto talaga. Okay, na yung mga bundok na ating aakatin. Tatanaw na natin. Kaya pala ang lamig na. Paano pa kaya pag nasa Nueva Vizcaya na tayo? Sigurado mas malamig doon. Lamig talaga. Ginaw na ginaw. Grabe, ganda ng mga bundok. Wow. Ito yung bumungad sa atin, oh. Napakaganda. May sea of clouds pa dun sa may taas ng bundok, oh.
Sarap mag road trip. Ganda. May ilog na dito sa may kanan, sa may diretso. Tapos kakaliwa kasi tayo. Okay, akyatin na yung mga kalsadang dinadaanan natin. Ganda. Ang mga kalaban lang natin dito sa may packet ng Dalton Pass, itong mga naglalaki ang mga trucks. Tapos merong kakiputan din itong kalsada, packet. Madami na rin pala mga madadaanan na kainan dito. Karamihan mga kambingan, yung mga karinderya, ayan o. Madami mga karinderya, may mga CRs, ayan. May mga rock sheds din tayo na daanan dito, packet. Pagdating dito sa parte na to, meron mga ginagawang parte ng kalsada, paakyat ng Dalton Pass. Though may ikli lang naman sila, hindi naman ganun kahaba. Ito pa lang yung unang roadworks na nadaanan natin. Simula kanina bumiyahe tayo. Nakakatakot yung mga truck. Lalo na kapag papaba tapos medyo traffic, nasa likuran mo yung truck. Nakakairita eh. Parang feeling mo parang bubunggo sa likod mo. Ang bibilis pa naman nila. So mag-uumpisa na ang mga zigzag road na mga dadaanan natin paakyat. Pero minimal zigzag road pa lang mga to. Wala pa yung mga tuloy-tuloy talaga. Ang lamig, hirap magsalita. Nanginginig ako. Dito tayo sa may Digdig Bridge. Lakas ng tubig. Ganda. Pag bibiyahe kayo dito, ingat kayo sa mga biglang sumasalubong. Ang dami yan, lalo na mga truck at mga bus, biglang umovertake. May mga kainan din dito, pero doon na tayo hinto. Sa may Dalton Pass na mismo, kasi malapit na lang eh. 20 kilometers na lang. Simula kanina, after natin doon sa may bungad, yung maraming mga trucks kanina, pagdating natin dito, halos solo-solo na natin yung mga kalsadahan. And meron mang mga dumadaan pero pakonti-konti lang. Tsaka napakaganda ng mga kabundukan na bumabati sa atin sa pagdating natin dito sa napakagandang lugar na ito. Libre yung tubig nila dito, galing sa bundok. Ayan oh, unlimited flowing of waters. Libre banlaw, libre car wash. Kaya ang dami pala nakahintong mga truck. Naglilinis sila ng mga truck nila, ayan no. Babanlaw sila ng mga sasakyan, ayan no. Libre tubig eh. Nasa 5.3 kilometers na lang, nandun na tayo sa may Arco. Yung boundary mismo ng Nueva Ecija tsaka Nueva Vizcaya. At doon na rin mismo yung sadya natin na ngayong umaga, yung first destination natin, which is yung Dalton Pass or Balete Pass na tinatawag. Grabe, bitukang kalsada. Bumagal tayo kasi may dalawang truck sa harapan natin. Medyo mabagal yung takbo nila. Tapos di rin tayo masyado maka-overtake kasi dikit masyado yung mga dikuan. Mahamog na rin dito. Ingat sa mga kurbada na basa. Napakadulas niyan. Lapit na tayo, 1.4 kilometers. Uy, meron pang isang rock shed dito. Dito medyo sira-sira yung kalsada. Sira yung mga aspaltadong parte itong kalsadahan nila.
Grabe, mas malamig pala dito. Huh. Nanununtok yung lamig. Katabi na natin yung hamog, oh, yung fog. Sira-sira yung kalsada. Wow, ang ganda. Grabe ang kapal ng hamog dito. Ayun, touchdown. Welcome to Nueva Vizcaya. Nandito na tayo sa may boundary ng Nueva Vizcaya. At muna tayo ng almusal natin bago tayo tumuloy, para may energy din tayo. Pagtawid ko ng boundary ng Nueva Ecija at Nueva Vizcaya, dito na ako nagpasyang kumain ng almusal. At saktong-sakto yung init ng kape at lugaw dahil sa lamig ng panahon sa lugar na ito. Okay, nakakain na tayo dito sa may arko ng boundary ng Nueva Vizcaya. And pasok na tayo dito sa may shrine. May entrance po ba? Ah, wala. Hanggang saan po yung pwede umakyat ng nakamotor? Diyan po, may parking po tayo. Ah, may parking. Ito po yung shrine, no? Opo, Balete Pass National Shrine. Ada Ilocos. Salamat. Okay, akyat na tayo dito sa may Balete Pass Historical Shrine. Bali, walang entrance fee. Log-in lang tayo doon sa may logbook. Buga registration. Tapos dito is ahon. Ahon tayo. Matarik din pala yung akyatin, no? Morning, sir. Uy, ganda. Ayun yung dinaanan natin kanina. Napakataas pala. Morning, sir. Grabe, taas pala. Grabe. Ayun yung dinaanan natin na yung arko. Tapos ito yung mga inakyat natin kanina, yung zigzag road. Ang ganda ng mga bundok. Tapos yun, ayun yung shrine sa may pinakaitaas. Tara, akyat na tayo. Ayan, so kakatapos lang natin na mag-almusal dun sa may paanan, paakyat dito sa may Dalton Pass Historical Shrine. And nakaakyat na tayo at nakapag-park tayo doon. Nandun si Osang. Ayun, so napakalaki pala ang ginampanan nitong lugar na ito noong panahon ng World War, panahon na pananakop ng mga Hapon dito sa ating bansa. Nagtulong-tulong yung mga puwersa ng mga Amerikano, Pilipino upang maitaboy nila o mapaalis nila ang mga sundalo na mga Hapon na nananakop dito sa lugar. Tapos meron pala mga zipline dito. Ito. Pero mukhang hindi na siya nag-ooperate, no? Ito ang Balete Pass National Shrine, na kilala rin bilang Dalton Pass, ay isang mahalagang ruta ng mga bundok sa pagitan ng Nueva Ecija at Nueva Vizcaya, na sikat sa pagiging lugar sa isang pinakamadugong labanan noong World War II sa Pilipinas noong 1945. Isang mahalagang bahagi ng labanan sa Luzon, kung saan ang mga puwersa ng alyansa ng 25th Division ng Estados Unidos at ng mga gerilyang Pilipino at ng mga voluntaryong mga Tsino ay nagipaglaban sa mga hukbong Hapones sa kanilang mabigat na pangalan para sa kontrol at pagkalugi sa General James L. Dalton II, na ngayon ito ay alaala at nagsisilbing simbolo ng kagitingan, kalayaan
at paggunita ng mga sundalong nakipaglaban dito.